Ang kinakatakutan ng lahat na pahayag ni Lenny Robredo, walang nasayang, hindi tayo nabigo, hindi pa tayo tapos. Yan ang ating aalamin kung bakit natatakot ang ilan sa ating mga kababayan. Dito lang sa Get In Touch.

ang pananahimik sa gitna ng partial tally ng resulta noong Mayo 9, 2022 elections. Basi sa partial tally pasado alas 2 ng umaga noong Mayo 10, 2022, higit doble sa bilang ng botong nakuha ni Robredo ang botong nakuha ni Ferdinand Marcos Jr. Mula sa kanyang tahanan sa Naga City, umere via live telecast sa GMA News ang minsahe ni Robredo sa kanyang solid supporters o kilala bilang kakampings. Inami ni Robredo na nakarating sa kanya ang pagkadismaya ng mga kakampink sa milya-milyang lamang ni Marcos Jr. kay Robredo sa halalan. Alam kong hindi madaling tanggapin sa inyo ang mga numerong lumalabas sa quick count. Hindi lang panghihinayang kundi malinaw na pagkadismaya ang nararamdaman ng ating hanay. Gulat din ako pag amin ni Robredo kaso nito ay idiniin niyang sana ay makita ng kabuang tali ng halalan sa gitna ng mga aniay reklamong irregularidad kaugnay ng eleksyon. Aniya, ang pagkadismaya ito maaaring lalong gumulo lalo pa dahil sa naiulat na irregularities sa halalang ito. Hanggang ngayon, meron pang mga taong hindi nabibilang ang mga boto meron sa inyong buong araw na nasa presinto at nanatili doon hanggang ngayon. Hinihintay maipasok ang mga boto sa mga makina. Kaisa niyo ako sa paniniwala na kailangan isalamin ng halalan ang buong at wastong tinig ng taong bayan. Sa kabila ng partial tally na naibabalita, idiniin ni Robredo na huwag panghinaan ng loob ang kakampings na tinaya ang mga karera para suportahan ang adbukasya niya. Wala raw katumbas ang groundbreaking efforts ng kanyang hanay na magsagawa ng voluntaryong house-to-house -house campaign, moral paintings at iba pang gawaing isinusulong ang kanyang platapormang Angat Buhay. Lubos ang pasasalamat ni Robredo rito. Ginawa ko ang lahat ng aking makakaya tinumbasan nyo ito minsan higit pa. Walang dadaig sa kapayapaang dala ng katotohanan ito. Maging panatag sa inyong ambag, may nasimulan tayong hindi pa kailanman nasasaksihan sa kasaysayan ng buong bansa, isang kampanyang pinamunuan ng taong bayan. Isang kilosang nabuo hindi lang para baklasin ang luma at bulok na sistema, kundi para magpanday ng totoo at positibong pagbabago. Isinadiwan niyo ang demokrasya hindi lang sa pagboto kundi sa pagmamahal sa kapwa Pilipino. Napakalaking tagumpay na ito. Diin pa niya, hindi kayang sukatin ng numero ang lalim ng pagmamahal ninyo. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung ano man ang opisyal na resulta ng halalan, siniguro ni Robredo na hindi natatapos sa bilangan ng boto ang kanyang pagdindig sa kanyang mga adhikain." Pahayag niya, sinasabi ko sa inyo ngayon, walang nasayang, hindi tayo nabigo, pinakamahalaga, hindi pa tayo tapos. Nagsisimula pa lang tayo, may landas na nagbukas at hindi ito sasara kasabay ng mga presinto. Ang namulat, di na lang muling mapipikit. Ito ang mga salitang binitawan ni Robredo na tumatak sa ilan sa mga kababayan natin na talagang nakakatakot dahil ano nga ba ang kanyang ibig sabihin sa bagay na ito. Para raw iminomukahin ni Lenny Robredo na gusto niya ng gulong para mawakasan o may patalsik na naman si Bongbong Marcos. Sa ilan sa mga naging pahayag ni Lene Robredo, hindi niya rin tinanggap na siya ay natalo na ni Bongbong Marcos. Hindi rin daw titigil si Lene Robredo sa kanyang serbisyo publiko. Wala akong planong abandonahin ang mga bagay na habang buhay ko nang ipinaglalaban. Tuloy ang trabaho ko para iangat ang buhay ng mga nasa laylayan. Tinatawag ko kayo na samahan ako dito at sa iba pang mga laban. Sabi pa niya, huwag kayong bibitaw. Patuloy na tumindig, igiit ang katotohanan. Talagang hinihimok pa ni Lenny Robredo ang kanyang mga taga-suporta na magbaklas laban kay Bongbong Marcos na siyang itatanghal bilang presidente o bagong presidente ng Pilipinas. Dagdag pa ni Lenny, matagal na binuo ang mga infrastruktura ng kasinungalingan. May panahon tayo ngayon na labanan at baklasin nito, lalong palawakin ang pusong nabuksan na. Maaring di ngayon, maaring di bukas o sa makalawa o sa susunod na taon pero may liwanag na nag-aabang. Nasa kamay ng karaniwang Pilipino ang tunay na kapangyarihan. Kayo ang tunay na namumuno, sumusunod lang ako bukas at magpakailanman magkakasama ang lahat ng Pilipino, mabuhay ang sambayan ng Pilipino. Ayon nga sa isang analyst, Talagang ang kapakanan lang ni Lenny Robredo o kanyang sarili lamang ang kanyang iniisip. Hindi niya iniisip ang taong bayan dahil makikita mo daw o maiintindihan mo kung ano talaga ang kanyang tunay na inihahayag sa publiko. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, Pwede niyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede niyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.